Aligasyong pagpapalis naman po sa mga toda sa mga mga ambulant vendors sa Mangaldan, Pangasinan, pinabulaanan na. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Nilinaw ng mga Tricycle Operators and Drivers Association o TODA sa Mangaldan na walang katotohanan ang alegasyong nagpapalayas umano sila ng mga ambulant vendors sa palengke. Ito ang tinalakay sa inorganisang pagpupulong ng lokal na pamahalaan noong Lunes kaugnay ng mga ulat laban sa operasyon ng mga TODA sa bayan. Ayon sa mga miyembro, hindi umano sila nagpalis ng mga manlalako sa palengke kundi pinatabi lamang ang mga ito, partikular noong mga buwan ng Nobyembre at Disyembre kung kailan doble ang dagsa ng mga mamimili sa lugar. Anumang nangyaring gusot sa pwesto ng mga manlalako sa mga nabanggit na petsa ay para umano sa kayusan ng daloy ng mga sasakyan at hindi pagbawalan sila sa pagtitinda. Isa pa sa nilinaw ng mga TODA na hindi umano umaabot sa 15,000 pesos ang kanilang buwanang kita taliwas sa mga kumakalat na paratang. Samantala, inihay na rin ng samahan ang mungkahing pag-endorso ng dagdag na taripa sa sangguniang bayan ng Mangaldan. Ayon sa alkalde, maaari lamang itong ikonsidera kung hindi maapektuhan ang mga senior citizen at mga estudyante sa anumang posibleng pagtaas ng pamasahe. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.